another episode of Salon de V. Today, ang ating guest ay Leslie. I'm Leslie. from Still Alive. Yes. I'm Aleph. Ako yung editor. Ay. Isa ganda ng complexion. So ngayon, ang ating i-review ay isang local product. Isang local product na talagang sinusupport natin. Kasi diba, dapat support local. Yes. Ano ba ito? Sabi niya lang, yes. Parang kami mga news reporter, diba? Naiiba tong review na to. Kasi kung mapapansin nyo, from Morena, Yes. fair skin, and pale skin. Patay. And another twist is everyday makeup, medyo glam makeup, and no makeup. Makikita ninyo kung ano yung itsura ng mga products na to from Squad Cosmetics sa iba-ibang skin tone and look. So, kailangan nyo panoorin to para may guide kayo. So, ano ba girls? Ako kasi excited na akong gawin to. Kayo ba? Parang hindi kayo masaya. Uy, excited na ako. Parang gusto na ito. Oo, kasi ang ganda nga niya, di ba? Actually, kailangan pa natin itong i-open. Tingnan niyo naman yung packaging pa lang. Ganyan ang bagay. Siyempre, i-review natin itong mga products na to. At isa ito, dahil sa lips din. Everything about lips today with Squad Cosmetics. Ang isa sa mga partner or sister company ng Detail Makeover. At ang gusto natin dito, guys and girls, kasi cruelty-free siya. Tapos, at the same time, hypoallergenic. Hindi naman siya made in the Philippines, pero Made with love. Made with love. Opa. Meron na akong mga nakikitang reviews online, pero hindi ko pa siya ganong pinanood kasi ayoko maapektuhan yung mga saloobing naming tatlo. Disclaimer po, kami pong tatlo ay hindi nag-pregnancy test kit. This is a rapid test kit. Just to make sure na we are free from any virus and everything kasi we'll be sharing the same lipstick 2 and lipstick 1. So, syempre, in between, we're gonna sanitize. May mga sanitizers kami here, like 99% alcohol, before i-apply sa bawat isa sa amin. Disclaimer, baka kung may mga mag-react dyan, kayo talaga mga chismosa kayo. Alam mo, napansin ko sa kanila, sa lipstick tube nila, may ibang tube na ang name nakalagay sa takip. Tapos, yung iba, nakalagay sa mismong container na ganito. Ako ay prefer sana na nakalagay siya dito sa mismong lipstick na. Kasi kapag ito, tinanggal mo, tapos nakalagay dito yung shade niya. Ito na-misplace mo na. Hindi mo na alam kung anong shade. Ay, alam mo, teka lang. Napansin ko sa kanila, this is made of paper. Hindi siya plastic. Siguro the only plastic is this one. Kasi yung ikutan niyang gano'n. Pero the rest is made of paper cardboards. Love Mother Earth! Good job, Squad Cosmetics! Mag-start tayo sa soft matte lipstick nila. Kasi ang gagawin namin, comparison siya talaga ng dalawa. Sa soft matte lipstick, pupunta na tayo dito sa MultiPurpose Mousse Cream nila.
sa pagtatry ng mga lipstick na ito, in fairness, masakit siya sa lips, girl. Feeling ko, naging Kim Kardashian instantly yung lips ko. Kung papipiliin kayo, ano yung gusto nyo sa dalawa? Is the soft matte or the multi-purpose mousse cream? Tapos what shade? Ako dito ako. Courageous. Soft matte. Soft matte. Matte? Gusto nyo tayo soft matte? Kasi mahilig ako sa nudes. Mga brown colors. For our Morena representative, which is lastly, ang pick niya is the Courageous. Pero yung sa soft matte lipstick. Ako naman, gusto ko si Bubbly sa multi-purpose mousse cream. Kasi madali siyang i-apply. Tapos, at the same time, itong wand na to is what we call the Reservoir wand. This is in the family of the doe foot wand. Ang ginagawa niya, mas marami siyang na-absorb or nakukuhang product. So, you don't need to dip twice. With the Reservoir lip wand, maganda siya dahil dito, kaya niyang i-fill yung buong lips mo. Tapos, dahil pointed siya and also flat yung applicator, madali mo siyang parang yung line ng lips mo, pwede mo siyang i-outline. Kaya pag bumibili talaga ako or siguro personal preference ko tong Reservoir tip kasi nga madali siya. Tsaka, gusto ko yung consistency ng soft matte lipstick nila pero mas gusto ko lang si multi-purpose cream kasi magaan siya sa lips kasi hindi siya drying. Nag-glide siya sa lips kahit yung mga dark colors. Parang forgiving siya kasi pag nagganon ka, nagbe-blend na siya all throughout your lips, diba? For the fair skin girls representative, V, I choose Bubbly. Ikaw. For the pale skin. Kasi hindi ako masyadong naglalagay ng stuff sa mukha. Slightly weird lang sa akin yung pag-apply nitong mga mousse cream. Kasi parang panlinis ng bote yung Applicator yung, na. yeah. But once you get past that weird part, parang light lang din siyang, hindi siya suffocating sa lips or something. Light siya sa lips talaga. Siguro kanya-kanyang preference talaga siya kung gusto niyo ng soft matte. Yung soft matte naman, magaan din siya sa lips. Itong multi-purpose mousse cream, magaan din siya sa lips for a cream. Pero ang hindi ko lang siguro gusto sa kanya is hindi siya transfer proof. Yeah, true. Hindi siya transfer proof. So, pag iinom kayo sa baso or ikikis niyo yung boyfriend niyo, I think magta-transfer siya. Kasi kung makikita nyo, trinay ko yung sa soft matte lipstick, nag-transfer. Tapos si Aleph, trinay niya yung multi-purpose mousse cream, nag-transfer din siya. Kahit na nakaset na siya sa lips for 5 to 10 minutes. Kasi nagdadaldala na kami in between. Dahil nga, namamagana yung lips namin. So yun yung tingin ko. Pero maganda siya overall, no? Maganda siya. Tsaka mabango. Ano bang amoy niya? Parang- Actually, yung ano? Same amoy lang siya. Parang siyang caramel. Parang candle. vanilla. Vanilla, Parang vanilla. caramel, something. Parang cream. Alam mo yung pag nasa bake shop ka. Pareho sila, pero mas strong lang yung scent ng multi-mousse. Mas matamis siya. Yung tamis na hindi naman nakaka-bother, tsaka yung pag nilagay mo siya, yung parang tipong malalasahan mo. Hindi ganun yung feel niya. So guys, sana natulungan namin kayo. To all my Morena viewers there, to the fair skin girls, and the pale skin girls. Sa mga gusto ng natural look, nakita nyo naman sa kanya. At sa glam look, nakita nyo naman sa akin. Soft glam look. And nakita nyo naman sa no makeup look with Aleph. So marami kayong choices. Approved. I like this. I like this.
perfect match ninyo dito. Dahil kung gusto naghanap kayo ng parang natural lang, parang everyday. For Asian talaga, for Filipinas, I think this is perfectly made for the Filipinas talaga. Thank you sa mga guest ko na namaga ang lips na Thank you. para kaming ala Kardashians na. I hope you had fun too, and you too, guys. Until next time, if you have any requests, just let us know and we'll do it for you. So don't forget to follow on Facebook Salon de V.